Nandito na tayo pagbabalik sa ating YouTube channel, Lite Lab. Ito na ulit, may sira na naman tayong cellphone. Hindi malaman ko ng pangalan nito. Honor P9 Lite. Ayun, Honor P9 Lite. Yung basag, oh, kita nyo, duro. Laki natin likod ko ng itsura. Wow, ang ganda naman ng likod, gold blue. So, kailangan bumili kayo ng Ricardo Wind. Kailangan bumili kayo ng Ricardo Wind yan. So, ganyan. Ito. Kapag ka sinubrahan pala, mapuputol yung wire ng nakasalpak. Oo. Dito sa touch. Sa touch, oh. Yan na po. Honor yan, pero Huawei ang laman. Paano nangyari yun? Honor na Huawei. Tapos kinalas na rin yung nasa ilalim na dot. Ayan. So bali, natira lang yung maliit na battery na. Yung battery. So ayan ang itsura ng Honor. Honor Huawei naman pala laman. Ayan. Sunod na. Yung likod, hindi pa. Ba't may tape na yung likod? Babasag lalo. So ayan, kinakalas na para salpa ka na ng bagong cover. Bagong LCD. Three days later. So yun po, tinitest na yung bagong LCD. So makikita nyo, nagana na. Huawei. One eternity later. Ay, tatararan, ayan na po. Tanggalin na lang ng plastic. Na-charge naman. Ayan na, kompleto na. So,